펼치고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 What's up mga katigom, it's me Briggs and welcome back to my channel. So ayan guys, welcome back to my channel. And it's been a long time since hindi ako nakapag-upload ng video. So by the way guys, today is July 18, 2021 and Sunday. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload pero ayun. So ang ating video for today is yun, wala lang, mag-ano lang tayo, mangguna sa Bisaya, parang ano to, manguha, ano bang tawag dito, parang mag ano ba ng mga damo-damo, manghinlo, parang ewan ko, basta maglinis ng mga damo-damo. So ayun guys, wait lang, ang hayag ko tsura. So ayun guys, so ayan, ito yung nakikita nyo. So ayan, naka long sleeve ako para hindi tayo umitim ang ating bukto ng ating kamay. So ayan, so ito yung guna ba, mangguna ta. So ayun, mangguna ta guys, and init siya no, balagdag-dag siya. So ayun, and dito ako mangguna sa malapit sa may kalsada. So ito lang yung outfit ko guys, mangguna, diba, naka long sleeve. So ayan, long sleeve, naka long sleeve ako, tapos meron ako ditong anong Tagalog dito, guna, hindi ko alam kung anong Tagalog dito, pero ayun. So dito ako mangguna guys, oh ayan, kita nyo yan, hanggang doon, hanggang dito lang, oh dyan lang ako mangguna dito, basta makikita nyo. So ito siya guys, pakita ko siya sa inyo guys. So ayan guys, dito ako mangguna guys, dito ako mag-start sa may bato or dito, basta iwan, basta dyan ako mag-start, ganyan, and doon sa ayan, yung dyan ako, dyan lang yung kota ko hanggang dito. So ayan, maguna-guna lang tayo guys. So ayan, so picture natin before. So ayun guys, nakita nyo naman na ang area na aking paglilinisan. Hindi ko alam kung anong Tagalog, comment down below kung anong Tagalog ng mangguna or magbungkal. Basta bubungkalin lang yung mga damo para ano, malinis. So ganun lang. So mag-start na tayo guys. So ayan guys, nag-umpisa na pala ako mangguna. So only mga taga-probinsya, or hindi naman talaga, mostly probinsya, or siguro mostly probinsyano alam gawin itong trabaho na ito, yung pangguguna, yung pag ano lang, siguro yung may mga bakuran, ganyan, yung may mga tanim-tanim, mga ganon. So ganun lang. So tamang ano lang, guna-guna ba, bungkal-bungkal, mga ganon. So ayan.
ayan. Jan guys. Hi Jan. Hi. Oh, Jan. So ayan guys, update. So ito na yung natapos ko guys, oh. So hanggang dito nakakalahati na ako. So Jan. And pinapawisan ako and meron akong pimple dito guys, oh. So ayan, what's up? So umungkuan landahan. So ayan, muna na akong natapos guys, oh. Hanggang doon lang siya. Tapos dito, hanggang dito lang. So ayan, maya ulit guys, yung lang update. Nakakalahati na tayo and almost there. So bye. Hi guys, so ayan, natapos ko na din linisin yung kilid ng kalsada. Tapos ko nang bungkalin ingay ng mga motor. So ayan, so ito na siya guys. Oh, natapos ko na siya guys. Ayan, hanggang doon. So ayan, tapos na ako sa aking quota for today. So ayun lang, and wawalisin ko na lang ito guys. So ayan, diba? So ayun, oh, diba? So ayan, hanggang dyan na, hanggang doon yan guys. So update ko na lang kayo. So ayan, so tanghali ngayon guys, no, sobrang init. Pinagpapawisan ako, wait lang. Ayan, kanina kasi ang hirap tansyahin ng lighting. So ayan na. So diba? So ayun guys, ito na yung mga natapos ko hanggang doon. So wawalisin ko na lang yan. So ayan, hindi ko na sinali dito kasi merong mga langgam. Ayan, oh, may mga bahay ng langgam and ayan, baka. So nawalisin ko na siya guys. So hi guys, final update na ito. So ayan, tapos na akong magawa sa aking task. So ayan, and sobrang dumi ng kamay ko, diba? So ayan, maghuhugas na ako and natapos ko na rin siya. So ayan, tapos na hanggang doon lang. So yun naman, and alam nyo, madali lang naman siyang bungkalin, alisin yung mga damo-damo kasi umulan kagabi, kahapon umulan. So malambot yung lupa. Hindi ako nahirapang magbungkal-bungkal, and ayun lang. So meron lang doon, oh, langgam, may pinamumugaran ng langgam. So ayun, so iwas tayo. So ayun, pakita ko lang sa inyo yung final update. So ayun lang guys, and ewan ko kung anong kinalabasan ng video nito, pero ayun. And yun guys, sana panoorin nyo itong video na to and help me reach 4,000 watch hours para ayan, may balik na ulit yung aking Google AdSense. So ayun lang ang aking wish for this 2021. Sana may balik ko yung 4,000 watch hours. So ayun guys, please help me share this video. I-share nyo yun, panoorin nyo itong video na to. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Kung hindi man kayo nag-enjoy, wala na akong pake. So kung na-enjoy kayo, please like and share ito sa inyong mga friends. And ayun lang guys, thank you so much. And sana makita ko pa kayo
sa susunod na video. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Dito ko na-end ang aking video, and please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So ayun lang mga katigom, thank you so much for watching, and follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So yun lang guys, thank you so much for watching. This is Brixty Goman saying annyeong, bye!